Magandang hapon, ako si Ayla de la Cruz, Raptor Researcher at nandito ako ngayon sa Barangay San Pedro Cotod, San Fernando, Pampanga. Kani-kanina lang ay ginanap ang pagpapako sa Cruz dito sa aking likuran. Uh, maagang natapos ang pagpapako sa Cruz ngayong taon kumpara sa mga nakakaraang taon. Kaya naman uh, kung makikita nyo, ginawa na lang um, tourist attraction kung saan ang mga turista o ang mga dayo ay nagpapapicture na lang Uh, dito sa Burol kung saan um, ipinako sa Cruz kanina si um, Karuben Enahe o ang gumanap na uh, Kristo. Ayun nga, um, ang pagpapapako sa Cruz kanina ay pinangunahan ni Ruben Enahe, 62 years old, na gumanap bilang Kristo. Ilang dekada na gumaganap ito bilang Kristo at pang 34 na taon niya na itong um, ginagawa na pagpapapako sa Cruz mula pa noong 1986. Sinabi ni Caro huling beses niya na raw na magpapapako sa susunod na taon pagkatapos ng pagpapapako niya noong 2019. Taong 2020 pa sana ang huli pagpapapako ngunit naun siya may dahil, na dahil nakansila ang tradisyon noon hanggang sa nakaraang taon dahil sa pandemic. Ayon kay Ruben, ay maaaring huling beses niya nang gawin ito ngayong taon. Um, 25 taon niya na itong uh, 25 years old pa lamang si Ruben na una niyang gawen uh, gawin ang pagpapapako sa cruise at ngayon ay 62 years old na siya. Ayon nga rin kay Ruben dahil sa katandaan ay binawasan niya ang bigat ng kanyang pasang cruise. Mula sa 27 kg dati ay ginawa niya na lamang itong 25 kg. Hinihingal na raw kasi siya tuwing pasan niya ang luma niyang Cruz. Gawa raw ang kanyang cruise ngayon sa kahoy, plywood at fiberglass para kahit matumba siya ay hindi ito mababasag. Kasama ni Ruben sa Uh, pagpapapako, ang dalawa pang namamanata na sina Arnold Maniago at Wilfredo Salvador Cruz. Um, uh, nang makausap namin si Ruben ay hindi pa raw siya sigurado kung huling pagpapapako niya na ito ngayon dahil titigi lamang daw siya kung may kapalit na siya. Bago pa ako si Ruben sa ma, uh, bago ipako si Ruben sa may burol dito sa aking likuran ay uh, binaybay niya kasama ng ilan pang namamanata ang dalawang kilometrong kalsada mula sa may Santa Lucia patungo rito sa may San Pedro Cotod. Kasama niya sa prosesyon ng mga flagellants na kanina pang umaga lumalakad habang pinapalo ang kanlang dugo ang likod. Uh, dumating sa Dumating sa entrance nitong burol si Caro Ben sa kainang kabayo, pagsasadula sa kung paanong noong hindi pa kaya ni, noong hindi na kaya ni Jesus na pasanin ang krus ng naglalakad, ay isinakay siya sa sundal, ng sundalong Romano sa kabayo. Pagdating niya rito sa Burol ay pinahirapan siyang lalo ng mga sundalong Romano at matapos siyang pahirapan ay saka siya ipinako sa krus. Ngunit ah, bago siya ipako sa krus kanina ay aksidenteng nalaglag si Karoben sa Burol. Nangyari ito habang isinasadula nila ang pagtulak nang sundalong Romano uh, kay Jesus Kristo, ngunit medyo napalakas yata ang pagkakatula kay Karuben, kaya nalaglag siya doon sa may burol sa kaliwa. Ngunit agad naman siyang narespondihan at naalalayan paakyat. Ipinako sila ka Ruben gamit ang 3 inches na pako kung saan 1 fourth lamang daw ng haba talaga nito ang nakabaon sa palad nila. Tumagal ng siyam na minutong nakapako sa crew si Ruben bago ibinaba. Saglit ito ng kaunti kumpara sa dati niya ang ginagawa. Uh, dati kasi ay tumatagal ng 10 minuto si Karuben sa taas ng cruise. Um pagbaba niya ay agad namang nirespondihan siya ng medics para ma-check ang kanyang lagay. Hindi din naman nagtagal ay ibinaba na rin sina Arnold at Wilfredo. Ayon sa local authorities ng Pampanga, ang crowd estimate ay nasa 10k, uh, 10,000 hanggang 15,000 at base sa kanila, um naabot naman ito ngayong taon. Ang karamihan daw sa nanonood ay mga lokal din ng San Fernando, ngunit marami rin uh, mga dayo at mga foreigners. Nasa libo rin daw ang tala ng mga nag-flagellate ngayong taon at ang bilang na ito ay para na raw sa kabuuan ng San Fernando. Samantalang siyam na katao naman ang nagpapako sa Cruz mula sa tatlong barangay. Lima rito ang galing sa San Pedro kung saan galing si Ruben. Inamin ni Ruben na bago magsimula ang... Via Cruzis, ay kinakabahan siya dahil ika nga niya ay it's like doing this for the first time. Ngunit pagkatapos ng pagpapapako ay sinabi niyang wala naman daw siyang ibang naramdaman kundi ang paggaan ng kanyang pakiramdam. Kanina ay natin si Ruben kung paano niya um, isinabuhay o kung paano siyang nagpinitensya noong huling, ta huling tatlong taon na hindi pwedeng magpapako sa Cruz dahil sa pandemya. Ayon sa kanya, noong 2020 ay tanging pagdarasa lamang sa poong nasareno ang kanyang ginawa. Noong 2021 at 2022 naman ay in-display na lamang nila sa kanyang um, bahay ang dinikorasyon ng Cruz. Ayon. Tinanong kanina ang lokal na pamahalaan kung anong masasabi nila na hindi inaengganyo ng simbahan at ng LGU, ah, na hindi inaengganyo ng simbahan at ng DOH ang gantong gawain. Sabi ng LGU ay parte na raw ng kultura ng kanilang ang gantong gawain dahil taong 1961 pa nila ito um, isinasagawa. Kanilang sinabi na sinisiguro naman ng kanilang pamahalaan ang kahandaan sa pagdaraos ng gantong aktibidad. Nasa 200 na pulis daw ang nakadeploy kanina para sa event. Nag-set up din ang mga command post at medical booth. Siniguro, siniguro rin na dumaan sa medical check-up ang mga lumahok sa flagellation at pagpapapako bago sila payagan. At iyan nga, ang mga kaganapan dito sa Malildo o pagdiriwang ng Holy Week dito sa San Fernando, Pampanga. Abangan ang aming istorya sa Rappler.com. Sundan kami sa aming mga social media sa Facebook, sa Twitter at sa YouTube. Muli ako si Ayla de la Cruz, Rappler, San Fernando, Pampanga.